Dito lang sa may malapit sa Magic. Yung bagong Magic dito sa San Carlos City. Yan guys, oh, ang ganda. Anong halaman yan? Di ba may ganyan? Oh, ang ganda. Oh. Yan guys. Ang dami guys, no? Yan guys. Yan guys, ang dami. Guys, oh, ang dami halaman. Bougainvillea, oh. Yan guys. Dami. Ito naman yung mga waffle. Waffle, diba? Mga ano, yan. Namumulaklak. Guys. Ito. Asan? Ay, kalamansi. Oo. Ito naman yung mga rose. Ayan, oh. Ang dami guys yung ano, mga halaman dito. Kaya, ano, may mga ano din, mga bilihan ng mga lalagyan ng ano, ay, ano ba yun? Taniman ng halaman. Paso. Yan guys. Yan. Dito lang sa may San Carlos po. Sa malapit sa ano, yung school na elementary ng ano, na elementary central school. Ano ba yan? Ano? Elementary central school ng Central 1 ng San Carlos. Yan guys. Kaya dito na kayo. Pag ano, bibili kayo ng mga halaman, oh, dito na kayo. Ayan, dami dito. Oh, maliliit, oh. May mga sili. Yan guys. Yan. Tapos may mga bulaklak, oh. May mga roses. Oh, dito na roses. Yan guys. Kaya maglibot-libot kayo dito sa may San Carlos City. Yan. So, maglalakad kami. Tapos, ano, yan. Dito lang sa malapit sa bagong Magic Mall sa San Carlos City. Yan guys. San Carlos, no? Ang lagay ng ganyan. Kaso, yan. May mga nyug din.